Guys, ito ang mga sample ng mga varieties of lotus na makikita dito. Ayan, peach. Mayroon ding pink. Ayan. Guys, ayan, yellow. Very beautiful. Ito naman, oh, white. Ang ganda, di ba? Ayan, guys, oh. Ang laki ng garden na ito. And ang part na ito ay just pure small lotus. Yung mga malalaking lotus doon sa kabila. Guys, ang hirap pagka wala kang kasama sa pag-shoot ng video. What? Yung gazebo sa gitna ng lotus pond. Sige. Dito na lang ako. Ayan, oh, may mga tao doon. Nagpipicture taking sila. Kaya lang, may malalaking lotus. Wala pang mga bulaklak. I don't know if tapos yung bulaklak or hindi pa. Pero summer to naman bulaklak, yeah, I know. Yan. Doon, oh, may nag-debate. Yan. Sa malayuan lang tayo. May isa pang gazebo dito. Yan. And then, ang rice field doon. Tingnan nyo ang rice field, oh. Malapit na itong harvest. Buti na lang hindi na damage ng bagyo. Kasi yan yung mga pamamahay doon. Tapos ang car park dito. Ayun, yung sawa ko, ayan siya. Daming gazebo dito. Yan pa isang gazebo. Guys, lotus are cultivated in Korea. Hindi lang dahil ito ay symbol ng Buddhism faith, but it is also a common food. Ang roots are mainly used as food and cooked in many various ways. Yung leaves naman are used as wrap for some special kind of food, and some are used for tea. Yung lotus seeds, they are also eaten as well as the stem. Yung lotus roots are very nutritious and contains many properties that make them an especially healthy ingredient to consume. Alam nyo ba? They contain vitamin B, vitamin C, iron, potassium, copper, thiamine, and zinc, among others. Nakakatulong ito to improve body and immune system, improves digestion, helps to reduce stress, and improve heart health. O, diba? Ang dami mga benefits na, no? Wow!